all over my hair is ng limbawt. Come in, let's go up! Kalami sa dukot. Kung gaano siya kasarap tignan. Masarap talaga to guys. Yay! Ang laki ng tiyan ko. I really does enjoy this palette guys. Kahapon nag-film ako dito as in. But anyway guys, good morning! I'm happy with that palette. Anyway, so wala akong tripod. Mag-ano lang ako guys. Kailangan ko lang maglagay ng galay. Maglagay ng galay. Ayaw kong mag-foundation. Pinaano ako, napuna ako sa mukha ko. Marami na akong spots. Wala naman itong spots noon. Na diba dumadami siya. And dito, ito, wart, nagano na, subside na siya. Lumiliit na siya guys. Subside, parang kanta lang. Hindi ko alam kung ano yung plano ko today. Ba't hindi nag-focus? Itong camera ba kaya makalibat? Hi guys, talaga tong eyebrow ko guys. Sobrang lumiliit na siya guys. Wala na talaga. Ito, hindi ko ito gusto. Nabili ko, sobra pa namang mahal. Parang itong bibili na ganito guys, wag kayong bibili guys. Na ganito, may bili na ganito, wag kayong bibili kasi hindi siya ano, maliit lang yung nasa loob niya at saka hindi pa siya sobrang laki, 'di ba? Sobrang laki niya. So, magsasayang lang kayo ng pera. Oh, ito, i-try ko nga ito. Hindi ko ito na-try da. So, itong next. Mapulang labi. Mapulang labi. Oh, ito palang lipstick na ginamit ko is yung sa Wet n Wild nila na pinakamura talaga from Cherry Frost. I think this is 87 cents sa ano, yung ni-review ko sa isang channel ko, ito yon. And 87 cents lang siya nakuha ko sa Walmart. Parang sa website ata nila $1 something. Hinuhutoy ako. Oh, I came here also to get something. Natawa ako kay Dimples, guys, kasi iyak ng iyak. Iyak ng iyak dun sa office. Dimples, why you iyak ng iyak, bebe? Hindi mo siya makita kasi parang blur. Ang nakita nyo lang is yung railing. At itong dalawa, ganun pa rin. Walang pagbabago itong dalawa. Wala akong ginagawa. Gusto ko sanang pumunta dun sa hindi ko nga na nalagyan ng gas yung sasakyan. May gas naman siya, kaso lang, sabi pa ng asawa ko, dagdagan mo siya ng... Oh my God! Ba't iyak kayo ng iyak? Binigyan ko naman sila ng pagkain. Sabi pa ng asawa... Stop it! Sabi pa ng asawa ko, dapat daw yung sasakyan, hindi daw ng gas. Dapat... may gas palagi kasi kapag maliit lang yung gas, kapag maginaw daw, mag-frost daw yung iwan ko yung sasakyan na sa loob ng gas. Ano ba? Hindi ko na alam. Pero, yun ang sabi niya. Hala guys, sobrang dami na yung white hair ko guys. As in guys, kita nyo. Nag-sparkle na talaga siya guys. Sabi pa ng iba, sabi pa nila, wag nyo daw kunin kasi dumadami. Ba't parang dumadami siya? Hindi ko naman siya iniibot. Hindi ko naman siya kinuha, pero bakit dumadami ng dumadami? Ay, nanglimbaut akong balhibo. Nanglimbaut akong mga kabuhukan, guys. Yung all over my hair is nanglimbaut. Anyway, guys. So, may akong sasabihin. Diba, si Reyes, nag-shoutout siya sa niya, sa Instagram account niya. Natawa ako kasi si Ann kasi yung dahilan ng kanyang paglayo. Hi, Ann! Thank you! Ay, salamat talaga, Ann, ha? Nangatin naman itong ulo ko. Thank you for telling Reyes na may reaction ako talaga. Ay, ginoo ko. Diba, may nag-post siya. Palagi naman ako, nakafollow naman ako talaga sa kanila. Pero, nag-comment na ako this time. Oy, nag-comment, nagpasalamat kay Ann. Ay, ang nangyari, guys, nag-reply yung babae. Nag-reply yung babae ng limbaut, yung balhibo ko. Sabi pa niya, nanonood daw siya ng vlog ko. Ay, no naman, na busy siya, pero hindi naman palagi, di ba? Pero sabi niya, nanonood daw siya. So, salamat talaga, Ann, yung alam mo, Ann, yung balhibo talaga ko, Ann, ng limbaut, Ann, ay, nako.
Naano ko si Ann Paris dahil kay Race, 'di ba? Maraming mga kaibigan si Race na nagba-vlog. So, naka-follow din ako, guys. May bago nga yung ano, yung bagong yung palatawa na babae na kiat-kiaton sa nurag ako. Yung babae ba na si Lovely. Naka-follow na din ako, oy, nagpa-follow na din ako sa babaeng yun, oy. Salamat talaga Anha sa pag-reply sa Instagram at saka yung pagsabi kay Race. You like my eyebrow? Huh? Come in, let's go up. Come in, let's go. Roxy, come here. Roxy, Misty, come here, bitch. Come here, let's go upstairs, come here. La, sunod kayo, sunod. La, sunod. Your dad ako again. Hello. Man, Hi. why are you so out of breath? We do hide and seek. The dogs can't hide. Who are you kidding? I do hide. The dog of Roxy is just crazy. I'm going to cook and have this for lunch. Century tuna afritada. Let's see if yung nasa loob niya. Ay, ang laki na yan tiyan ko. Ano na, sa loob niya, ano na, yung hindi durog-durog ba? Kasi ayaw ko yung durog-durog, oy. Durog-durog man siya, oy. So, okay lang, oy. Okay naman, tignan siya, hindi naman. Ay, ayaw ko talaga tong durog-durog. Gusto niyo ba yung asparagus, guys? Gusto ko yan. Naalala ko yung takway. Dahil sa takway, kumakain ako ng asparagus. Ito yung sabaw, leftover. So, initin ko lang siya. So, yun na lang yung kailangan kong higup-higupin. Nasira na yung rice cooker, guys. Kanina pa ito ba? Kanina pa ito ba? I was talking with Tommy. Sana luto na ito. Oh, hindi siya nag-ano, guys. Hold on. Hindi talaga siya nag-init. Buti na lang marunong ako magluto ng rice na hindi nagamit ng rice cooker. So, tina-transfer ko lang siya dito, guys, kasi hindi talaga gumagana yung rice cooker. Oh my God. Hindi ko alam kung bakit. Hindi siya gumagana. Matagal na, 30 minutes na ito dito. Hindi pa rin, nung niluluto ko siya, nag-usap pa kami ni Tami at saka umupo ako dun. At saka nag-usap pa kami ng matagalan. And then, after talking to him,
I'm still on the couch and then nanonood ng mga videos. So, and then when I came over here, it's not even on. I mean, it's on, pero yung ano niya, yung dito niya, makikita mo, pag pinupost mo siya, hindi nagta-transfer dito, dapat dito pula, di ba? Pagluto na siya, pag okay na, transfer. Pero dito pa rin sa ibabaw yung, ano niya, yung light, hindi siya nag-transfer doon sa baba. At saka ito yung afritada ko. Malapit na siyang matapos. Gutom na ako, pero malapit na. Okay. Before that, kakain muna tayo, guys. Kain muna tayo, guys. Yung kakainin ko is yung sabaw pa rin. Kasi I like the higup-higup na sabaw. And the rice is still cooking, pero gutom na ako. So, nilagay ko dito yung afritada sa gilid. Sarap. Last na itong sabaw. Tapusin ko na siya ngayon na. Gagawa na lang ako next time ng sabaw. With okra, with eggplant, with kalabasa, with malunggay, with bok choy. Yun, sarap yan. Kasi masarap siya, guys. Yung sabaw niya as in. Lalo na ngayon yung sobrang ginaw. Hindi na sobrang maginaw-ginaw. Sarap. Sarap yung afritada kahit ano siya. Marami siyang tomato do. Tomato, potato. Itong afritada na to maraming potato. So, which is good. Buti na lang talaga marunong ako magluto ng walang measure na diretso na ng rice. Sarap talaga, guys. Kahit simple lang siya, guys, sabaw lang siya, asin at saka buyon, you know. Yun, sarap as in. Do you know what's buyon? Yung chicken cube. Kasi masarap siya pag may ganun. Masarap naman siya kahit wala, pero mas I like when there's nilagyan ko ng buyon. Padami talaga yung rice. Sabaw tayo. Sarap ng sabaw. Kalami sa dukot. Dumudukot. May dukot, guys. Masarap yung dukot. You like dukot? Yung the hard part sa rice. Yung sa... Gusto ko yun. Yung mga dukot-dukot na yan. Oh my God. Sarap. Hindi ito biro-biro, guys, ha. Sarap talaga. Okay, guys, I am cooking lamb. Kung mahilig kayo sa lamb, nilagyan ko siya ng onion powder at saka granulated garlic. And also, ito siya, okay? Okay, and salt, ground pepper. Pipir ba? And then, pagkatapos niyan, kasi tapos na sa isang side, so ang gawin natin, ipukpok natin. Hindi naman talagang serious na pukpok. Ano lang, para dumidikit yung seasoning ba? Dumidikit. Kasi pag balihin natin, kapag we have to flip it over, oh, naku, oy, talaga bang. So, ganito. The same thing, you have to season it. You have to season. Alam nyo, guys, itong garlic and onion powder, masarap siya pang seasoning talaga. Are you hungry, Dems? Are you hungry? Yes, you are. Tignan nyo to, guys. Palagi na lang gutom na may baby bug.
You're such a cute little man. You're such a cute little bug. Oh, cutie, cutie, cutie. Oh, cutie, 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 little bug. Ay, naku, don't you dare bite, Mama. Don't you dare. Come. Come here. Come here, little man. Come in, little man. I'm little man. Right here. Right. Right. Look at this. Come here. Okay, that's the thing of telling me, asking me to give them food. Alang ka lang katang, kalang ka lang katang. Tingnan niyo guys. Lang katang. Natawa ako guys kasi nandun siya sa loob nito kasi may kahit room dun. Dun siya nagtatago. Roxy was there. Roxy was over here. So, ang ginawa ni Hubs, lumabas dito, guys. Roxy freak out. Hello. Hello? Hi. Yeah. Han? What? You stable? Why is that something wrong? Look like... Ay, naku, Bog, you're so cute, little man. So, you guys, nakalimutan ko pala. So, 400 degree, nakalimutan kong ipakita sa inyo. Ah, okay pala yun. Okay, so, I flip it over already, guys. Oh my God, I flip it over, guys. I flip it over. Ba't nagtubig? Kasi may ano kasi, anong tawag nito? Fuel. May fuel kasi. So, yung juices niya andun. So, yung tubig na nakita nyo, hindi yung tubig. Yung fats niya yun. So, yun. Okay, guys. Kunin ko na lang siya, guys. Kasi parang luto na ito. So, kunin ko na siya. At, tapos na ito. Sobrang bango. Hindi siya pagod guys ha, in person, in real life guys, ano siya, yung brown siya nga, yung hindi siya overcooked na dry. Tignan nyo naman yung sobrang juicy niya. So yun ang gusto ko, na yung na brown na yung sa labas, at saka alam ko talagang lutong-luto na siya. So yun, easy lang siya guys ko ha, para makita nyo talaga kung gaano siya kasarap tignan. Masarap talaga to guys. Tignan nyo yan. Yung meat niya dito. Oh. Diba? So, sobrang sarap. Kalami. Kalami na lang dyan. Sige, kain tayo. Kinamot ako guys. Ang bahaw guys. As in, bahaw talaga siya. Bugnaw. Sobrang tender. O, na ano na siya sa bones. Na-separate na siya. Very easy. Bones, pero grabe ang lasa. Sarap ng asparagus. Tignan nyo ito guys. Oh my God. Tignan nyo ito guys. Itong asparagus, oh my God. I will show you how to cook this guys. It's really good. Believe me, you won't umay this. I will show you how to cook this. It's really good. Busog na ako, guys. I'm busog. Sarap. Good evening, guys. 10 o'clock na, guys. I just been downstairs. Supposedly, I'm already in bed like 8 o'clock at night. Pero guys, 10 o'clock na guys. And ngayon pa lang ako pumunta dito kasi I was watching Christmas movies. And the last movies that I watched is very cute. Yung prinsipe yung lalaki at saka yung babae.
hindi niya alam na prinsipe yung babae. Oh my God. So, I decided to stay. It's kind of fairy tale Christmas movie. And I like it. So, anyway guys, i-end ko na tong vlog na ito guys kasi maaga pa ako bukas. So, thank you guys so much for watching. Magkita-kits tayo bukas guys. Ang aga ko bukas. Well, it's usually I'm early in the morning. Pero, I'm going to the other house with my dog again. And yeah, so thank you guys so much for watching. I will see you guys tomorrow. Bye! Good night guys. Bye-bye. Good night. So, napagalitan ako ni Sir Tame. Ay, guys. Akala ko okay na ako sa mga... Sige, don't iyak-iyak yourself.